susundin anuman ang suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi ito, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin anuman ang suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko. Good morning po sa bawat isa and welcome again to our morning devotion, Tinig ng Pag-asa, at excited po ako na makasama kayo sa muli po ay pag-aaral, pagbubulay-bulay ng salita ng Diyos. Alam ko po na sa umagang ito ay may panibago na namang kapahayagan ng Diyos. At ito po yung huling linggo ng pag-aaral po natin ng salita ng Diyos na ibinigay na tema sa buwang ito, na ito po ay matatagpuan sa Romans chapter 12 verse 1 to 2. Ngunit bago po tayo magsimula, tayo po muna ay manalangin para po sa paggabay, pag-iingat at pagtuturo ng banal na spirito ng ating Panginoon. Tayo po ay manalangin. Amang Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa kapangyarihan po ng iyong anak na si Jesucristo na aming Panginoon, at sa makapangyarihan pong pagkilos ng iyong banal na spirito, sa umagang pong ito kami ay lubos-lubos na nagpapasalamat sapagkat muli ay binigyan mo kami ng buhay at lakas. Binigyan mo po kami muli ng pagkakataon upang pag-aralan at matuto sa iyong salita. Marami pong salamat, O Diyos, sa umagang ito sapagkat may mga kapatid ako na sumusubaybay, may mga kaibigan kami at may mga anak ka na sumusubaybay, O Diyos, sa aming programang ito upang lalo pang mapatatag ang aming spiritual na buhay, ang aming pagtitiwala at pananampalataya sa iyo. Pangunahan mo po kami sa umagang ito at samahan mo po kami sa pag-aaral ng iyong salita at tumingo po sa aming puso ang lahat ng kapahayagan na ibinigay mo sa bawat isa sa amin. Lord, malugod ka lagi sa aming ginagawa, and Lord, tunay nga po, O Diyos, na ang pagbabago ng buhay na ikaw ang nagbigay sa amin, O God, ay lagi po naming maranasan ngayon at magpakailanman. Marami pong salamat, O Diyos, sa programang ito kung saan, O Diyos, maraming naaabot at nakakatanggap, Panginoon, ng pagpapalang espiritual upang sa pang-araw-araw naming buhay ay madakila ka, maitaas ka at maparangalan ka. Marami pong salamat, Panginoong Hesus. Sa iyo po lahat ang pinakamataas na papuri at pasasalamat. Ito po yung aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Ngayon pong umaga ay samahan niyo po ako, mga magulang kapatid, mga kaibigan,
at mga pinili ng Diyos para po pag-aralan natin ang salita ng Diyos na matatagpuan po sa Romans chapter 12, verse 1 to 2. At ito pong pag-aaralan natin, ito ay pinamagatang pong renewed life as a living sacrifice. Renewed life as a living sacrifice. Yun pong buhay na binago para po maging kalugod-lugod na handog sa ating Panginoon. Basahin po natin ang salita ng Diyos na ang encouragement ni Pablo sa bawat isa na mananampalataya na matatagpuan po sa Romans chapter 12 verse 1 to 2. Ito po ang sinabi doon. So then, my friends, because of God's mercy to us, I appeal to you. Offer yourselves as a living sacrifice to God. Dedicate to His service and pleasing to Him. This is the true worship that you should offer. Do not conform yourselves to the standard of this world, but let God transform you inwardly by the complete change of your mind. Then you will be able to know the will of God, what is good and what is pleasing to Him, and it's perfect. Purihin po ang Diyos sa pagkakabasa ng kanyang buhay at makapangyarihang salita. Basahin ko rin po sa Tagalog ang napakaganda pong mensaheng ito sa umagang ito na ating pag-aaralan. At sabi po dito sa Roman chapter 12 verse 1 to 2, ang sabi po dito, mga kapatid, alang-alang sa magsaganang habag ng Diyos sa atin, ako'y nakikiusap na ialay ninyo ang inyong sarili bilang handog na buhay, banal at kalugod-lugod sa Diyos. Ito ang karapat-dapat na pagsamba ninyo sa Diyos. Huwag kayong makiayon sa takbo ng mundong ito. Mag-iba na kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip upang maunawaan ninyo ang kalooban ng Diyos at kung ano ang mabuti, kalugod-lugod at ganap na kalooban niya. Purihin po ang Diyos sa umagang ito at napakaganda po ng mensahe ng ating Panginoon sa umagang ito. Ito po ay ibinigay na encouragement ni Pablo sa mga taga-Roma kung saan ay alam po naman natin ang background ng mga naninirahan sa Roma. Sila ay nabuyo sa maraming klase ng kasalanan, at inihalin tulad pa nga po ang Romans, sabi nga po doon ay yung Sodom at Gomora dahil po sa kanilang mga hindi magandang ginawa at ginagawa. Pero dahil po dumating sa lugar na yon si Pablo at na-transform yung kanilang buhay, nabago yung kanilang kaisipan, na ipakilala ni Pablo sa mga taga-Roma kung sino ang Panginoon sa ating buhay, kung ano yung kapangyarihan ng dulot niya kapag atin siyang tinanggap bilang Diyos at sariling tagapagligtas. At sa mga tao pong naliwanagan, siya po ay nag-encourage, na nakiusap, na sabi nga po doon, ialay natin ang ating buhay bilang banal at kalugod-lugod na handog sa harapan ng ating Panginoon. Ang encouragement pong ito ni Pablo ay ini-address niya sa mga taong nabago ang isip, sa mga taong naalis yung talukbong ng kanilang pagkatao at mga taong naliliwanagan. Ngunit, ang sabi nga po doon ni Pablo, sa atin pong mga sabi nga po doon sa ating buhay na naliliwanagan, marami pong challenges sapagkat ang kaaway, ayaw po niyang mabawasan yung mga followers niya. Ayaw niyang mabawasan yung mga taong nasisira niya ang buhay. Kaya po sa atin pong pagsunod sa Diyos ay may mga challenges, mga mahihirap na challenges na dapat po nating mapaglabanan at atin pong dapat na mapagtagumpayan sa tulong pa rin po ng salita ng Diyos at sa tulong pa rin po ng kapangyarihan ng kanyang banal na spirito na lagi po nating kasama. Kaya po pag-aralan po natin yung renewed life as a living sacrifice sa umagang ito. Alam niyo po, napakahalaga po nung buhay na binago ng Diyos. Hindi po tayo makakapag-offer sa Diyos ng
ng isang bagay o ng mismong ating buhay kung hindi po ito kalugod-lugod. Hindi po tatanggapin ng Diyos ang ating pong buhay kung tayo po'y namumuhay sa kasamaan, sa kadiliman at sa mga bagay na hindi po niya kalooban. Kaya po sa umagang ito ay pagbulay-bulayan po natin itong encouragement na ito ni Pablo sa isang mga mananampalataya, sa mga tao na naliwanagan na, sa mga tao na ang buhay ay binago ng ating Panginoon. Paano daw po natin sabi nga po doon, paano po tayo magkakaroon ng tinatawag na renewed mind? Para po ito'y maging living sacrifice. Sabi nga po doon ay pleasant, doon sa harapan ng Lord. Yun pong buhay na binago bilang kalugod-lugod na handog sa ating Panginoon. Paano nga po kaya maa-attain ng isang Kristiyano, ng isang mananampalataya at ng mga bago po na binago ng ating Panginoon? Ang sabi po dito sa una is, ang sabi po doon, kailangan po nating magkaroon ng renewed and flexible mind. Renewed and flexible mind. Pag sinabi po niya natin renewed and flexible mind, ang sabi po doon, ang ibig sabihin po doon ay yung binago na kaisipan ng Diyos. Yung may kakayahan po tayo. Pag sinabi po nating flexible, may kakayanan tayong umangkop sa sitwasyon na meron tayo. Kung dati ang ating buhay ay nakaangkop, ang ating kaisipan ay nakaangkop sa mga bagay na ginagawa natin na hindi po kalooban ng Diyos. Ngayon po, may kakayanan tayo na iangkop naman ang ating kaisipan sa present situation na mga taong naliwanagan na. Sabi po doon, our main goal, para po sa oras na ito, ang goal po natin ngayon is to please our God. Ito po ay ang ating pong tunay na layunin ay mapapurihan, malugod ang Diyos sa ating buhay. Bakit po? Sapagkat tayo may binagong kaisipan na kaya po natin set our mind to a holy and acceptable things that pleases Him. Atin pong ilagay ang ating sarili doon po sa mga bagay na banal, mga bagay na katanggap-tanggap, mga bagay na totoo, para po ito ay maging kalugod-lugod sa ating Panginoon. May mga sitwasyon po tayo na malalagay sa alanganin na makokompromise po yung ating pagiging Kristiyano. Pero kapag po ang ating kaisipan ay renewed, kapag ang kakaisipan natin ay naandun po yung flexible mind na bagamat ganito ang sitwasyon, napakahirap, pero kaya mong panindigan, kaya mo, Lord, o Holy Spirit, tulungan niyo po ako na ang aking kaisipan ay tunay na mabago na laging nakatune in sa'yo, na sumusunod sa iyong kalooban. Ano po ang sinabi sa Ephesians chapter 4, verse 22 to 24? Babasahin ko po sa English. Sabi po dito sa Ephesians 4, verse 22 to 24, ang sabi po dito, you were taught with regards to your former way of life to put off your old self, which is being corrupted by its deceitful desires, to be made new in the attitude of your minds, and to put on the new self, created to be like God in true righteousness and holiness. Napakaganda po ng mensahe ng Panginoon sa ating lahat dito po sa Ephesians chapter 4 verse 22 to 24 na ito po ay sa pamamagitan ng kanyang lingkod, ng kanyang apostol na si Pablo. Ano po ang sabi doon? Iwan na daw po natin ang dati nating pamumuhay. Ibig sabihin po, ang mensahe po ng Diyos sa umagang ito ay para po sa mga taong, mga anak niya na tinawag at binago. Ito po'y sa mga taong binago ng Diyos at sa mga taong nais magpabago sa katwiran ng ating Panginoon. Kaya nga ang encouragement muli po dito ni Paul sa Ephesians chapter 4 verse 22 to 24, ay sabi po dito, iwan na ninyo ang dati ninyong pamumuhay. Sabi po doon, hubarin na ninyo ang dating pagkatao. Ano po yung, hindi naman po sinasabi nga, kalimutan mo kung sino ka, kundi yung dati pong mga maling ginagawa natin. At ang sabi po doon, yung dati na, hubarin na ninyo ang dati nyong pagkatao na nagpapahamak
dahil sa masasamang pita. Ano po yung sabi nga po doon ay last of the flesh. Ano po? Ang sabi po dito, magbago na kayo ng diwa at pag-iisip. At ang dapat makita sa inyo yung mga bagong pagkatao na nilikhang kalarawan ng Diyos. Sabi po doon, at ang sabi po doon, ng kanyang katwiran at kabanalan. Ano, yun na daw pong example ng Panginoong Hesus nung siya ay nanatili sa atin, yun na po yung makita sa buhay ng bawat isa. Maging po sa ating kaisipan. Napakarami pong challenges, napakarami pong matetest yung atin pong, sabi nga po doon, application ng pagiging binago ng Panginoon. Yung application na meron tayo na renewed life. Ano, sa pamamagitan una po ng ating kaisipan. Yung renewed mind natin. Makikita po ang isang Kristiyano ay tunay na sumusunod sa Diyos. Makikita po na ang isang Kristiyano ay buhay na patotoo sa kaligtasang ibinigay sa kanya, sa pagbabago ng buhay na ibinigay sa kanya, kapag po nakita natin na maayos ang takbo ng kanyang kaisipan at wala siyang iniisip kundi makasunod sa kalooban ng ating Panginoon. Purihin po ang Diyos sa umagang ito. Napakaganda po ng encouragement sa atin pong lahat na nagnanais na makasunod sa kalooban ng ating Panginoon. Ano ho? Una po, kailangan nating ayusin, ilinisin ang ating kaisipan. Huwag nating alagyan po ito ng mga polluted things na sabi nga po doon, malilimutan natin yung mga bagay na itinuro sa atin para tunay po tayong makasunod sa ating Panginoon. Mag-install po tayo sa ating kaisipan ng mga bagay na kung saan po ay malulugod o kung saan po ay makakaya nating pagtagumpayan yung mga sabi temptation na meron sa ating pag-iisip. Kasi po, kapag inisip natin ang isang bagay na hindi po kapuri-puri sa harapan ng Diyos, dun po nagfe-fail ang isang Kristiyano. Ang isang tinawag, ang isang binago ng Panginoon. Kaya po, ano ang dapat nating gawin? Paano po marirenew yung ating kaisipan? Lagi po tayong makipag-usap sa ating Diyos na pinagkakatiwalaan. At punuin po natin ang salita ng Diyos ang ating mga kaisipan. Ano, kung ang lagi po nating nakikita sa bawat umaga ng ating buhay, pagbukas pa lang ng ating mata ay salita po ng Diyos, pangako ng ating Panginoon, hindi po imposible na ang ating pong kaisipan ay matransform from His glory alone. Ano, alam niyo po, napakaganda ng disenyo ng Diyos sa pagkakalikha sa atin. At alam po natin kung gaano kalungkot ng ating manglilikha nang napulyot po yung ating kaisipan. Pero hindi pa po huli ang lahat. Sapagkat ang sabi nga po doon, ang ating panahon ngayon ay pasama ng pasama. Pero dahil po tayo ay binago ng Diyos, ang ating kaisipan ay pinupuno natin ng magagandang salita ng Panginoon, magagandang bagay na buhat sa kalooban ng Diyos. Alam po natin na kaya nating pagtagumpayan at ang bawat isa po ay magiging magandang halimbawa para po gawin ang kalooban ng Diyos upang maging good example po tayo sa lahat po ng nakakakita sa atin. May isa po akong katuruan na napakinggan na ang sabi nga niya, it's about time na gawin natin ang kalooban ng Diyos. Why? Napakalaki po, inihalin tulad po niya ito sa pera at sa oras. Sabi nga po niya, gawin na natin sapagkat ang ating paglilingkod sa Diyos ay pwedeng ihalin tulad sa pera at sa oras. Ang pera, kapag nasa iyo, kaya mo yang bilangin kung ilan ang meron pa. Ano po? Kaya mong bilangin kung ilan ang meron pa. Kaya mong i-hold ang pera sa iyo. Kung ayaw mo siyang gastusin sa looban ng 1 taon, 2 taon, 10 taon, pwede mong ilagay, itago lamang yan at hindi yan mawawala. At yan ay nandyan lang. Ilagay mo sa bangko, ilagay mo sa angkal shop. Alam mo kung ilan pa yung perang meron ka. Pero yung time, yung oras, hindi po natin alam kung ilan pa ang meron tayo. Kung ilan pa yung natitira sa atin. At kahit pa po anong gawin natin, still, ang oras ay lumilipas. Hindi po natin kayang hadlangan,
hindi po natin kayang hawakan. Kaya po, sa oras pong ito ay ang encouragement ko po sa bawat isa ay lagi po nating punuin ang ating kaisipan ng mga bagay na kalugod-lugod at katanggap-tanggap sa ating Panginoon. Kaya po, napakaganda po nitong pinag-aaralan po natin sa umagang ito na kung saan ay nagbabago ng buhay, na nag-i-encourage sa atin, na nagsasabi na kailangan nating magpatuloy at gawin kung ano yung mga bagay na kalooban ng ating Panginoon. At ang ikalawa po, ang sabi po doon, para po tayo magkaroon ng renewed life na as a living sacrifice. Yung una po, sinabi po doon renewed, kailangan po nating magkaroon ng renewed and flexible mind. At ang ikalawa po, ang sabi po doon, kinakailangan po nating magkaroon ng decisive commitment. Ano po? Sabi po doon, kailangan nating magkaroon ng decisive commitment. Ano po? Pag sinabi po ng decisive commitment, yung pong napagpasyahan na po nating pangako, ito na Lord. Ito talaga ang gusto kong gawin at paninindigan ko. Ano man po ang mangyari, may commitment na tayo sa Lord. Na ano man Lord ang mangyari, may isa pong awitin na sabi, ano man ang mangyari, susunod sa'yo. Ano man ang mangyari, maglilingkod sa'yo. Ano? Sabi nga po doon, na andun po yung ating commitment sa Lord. Renewed ng ating kaisipan, pero hindi po pwede na basta renewed. Kaya lang, kailangan po, meron tayong commitment sa Diyos na ito yung gagawin ko, Panginoon. Sabi nga po doon, decisive commitment is shown an ability to make quick decision in a difficult or complicated situation, influential action or result. Meron po tayong yung sabi nga po doon, yung nakaka-impluwensya, yung atin pong mga ginagawa, yung atin pong mga resulta ng ating mga pangakong ito, yung ating commitment sa Lord. Sabi nga po doon, ito po'y nagpapakita ng kakayanan natin na mabilis po tayo na makaangkop, mabilis po tayong gumawa ng isang desisyon doon po sa hindi kaayo-aya, kanais-nais na sabi nga po doon, difficult and complicated situation, pero nananatiling yung commitment natin sa Diyos ay nandun. Meron po kasi mga instances na yun pong ating commitment sa Diyos ay nasa-set aside dahil po sa ating mga personal na mga issues, personal na pangangailangan, personal po nating mga kahilingan or kagustuhan. Kung minsan po ay nalalagay po tayo sa sitwasyon na naaalangan po tayo. Why? Because po, nako-compromise po yung ating commitment sa Lord. Dahil po, dun sa mga bagay na, sabi nga po dun, nakakaagaw ng ating atensyon. Napakahirap po, lalong-lalo na po sa sitwasyon nating ito. At nakita ko po ito nung nagsimula po yung pandemic sa atin. And praise God sapagkat marami pong tao at halos lahat po sa atin nagkaroon po ng takot, nagkaroon ng baka pag lumabas ka ay mahawa ka, magkasakit ka, mapahamak ka. Marami pong nagbigay ng takot sa bawat isa na lalong higit po sa mga tao na binigyan po, nakipag-commit sa Lord na anuman ang mangyari Lord, maglilingkod kami sa iyo. Alam niyo po, maraming gawain ang natigil. At salamat na nga lang po sapagkat dumating po itong mga ganitong klaseng live stream na tayo po ay nakakapag-ere sa pamamagitan po ng ating mga internet para po ipahayag ang salita ng ating Panginoon. At noon po mga panahon na yon, ang bawat isa po ay na-challenge sapagkat yung commitment po natin sa Panginoon ay hindi po natin nakakalimutan to preach the gospel, to share salvation, to encourage everyone. Sabi nga po doon, to reach the perishing soul. Kaya po, yun po yung laging nakatanim sa ating isipan, yun po yung ating commitment. Kaya anuman po ang hadlang, anuman po yung sitwasyon na meron tayo, still, ginawa pa rin po natin yung commitment. Gumawa po tayo ng paraan para po sa araw-araw pa rin ng ating sitwasyon ay magawa pa rin po natin yung kalooban ng ating Diyos. Kahit po pandemic, kahit po lockdown, nagawa pa rin po
nating puntahan ang ating mga kapatid sa pananampalataya, mga kapatid na nangangailangan ng tulong, mga kapatid na nangangailangan ng kaligtasan, mga kapatid na nangangailangan po ng pagpapalakas espiritual. Nagawa pa rin po natin yung kalooban ng Diyos. Why? Because we have commitment to Him. Dahil po tayo nakapag-set na sa ating kaisipan na ito yung commitment ko sa Lord. Gawin ko. We need to do our best and God do the rest. Kaya po salamat sa Lord, praise God. Iningatan po tayo. Hindi po sinabi na hindi tayo nagkasakit. Nagkasakit po tayo. Nakaramdam din po tayo ng mga bagay na sabi nga po doon ay symptoms ng COVID. Pero ang dakila pa rin po nating Diyos na manggagamot ang nagbigay sa atin ng strength at nagpagaling sa atin. Sapagkat sinabi naman ng Panginoon, hindi kita iiwan, hindi kita bababayaan man. Sinabi rin po ng Panginoon sa kanyang salita, ang sino mang nagtitiwala sa akin, kailanman hindi nabibigo. Kaya kung mapalad ang bawat isa na nagtitiwala at inilalagak ang kanyang buhay sa Diyos. Sapagkat kahit kailan hindi tayo bibiguin ng ating Panginoon. Siya po yung ating matibay na sanggalang, matibay na kanlungan sa panahon ng ating pangangailangan, sa panahon ng kagipitan. Kaya salamat po sa ating mga decisive commitment sa Lord na ito po ay talagang ipinangako namin, pinakako natin na tayo magpapatuloy sa Diyos. Magpapatuloy po tayo sa paggawa sa kanyang ministeryo. Ano po ang sabi sa 2 Timothy chapter 2 verse 15? Sabi po doon, 2 Timothy chapter 2 verse 15, ano po ang sabi doon? Do your best to present yourself to God as a one approved. Ano po? A workman, sabi po doon, a workman who does not need to be ashamed and who correctly handle the word of truth. Ano po? Sinabi po dito, sabi po doon, do your best to present yourself to God as one approved, a workman who does not need to be ashamed and who correctly handles the word of truth. Ano po? Purihin po ang Diyos sa umagang ito. Ang sabi po doon, pagsikapan po natin maging karapat-dapat sa Diyos, manggagawang walang dapat ikahiya at tapat na nagtuturo ng katotohanan. Ang nais po ng Diyos kung ano lang po yung totoo, kung ano lang po yung karapat-dapat, at kung ano lamang po yung tunay na sabi nga po doon, sinasabi ng kanyang salita. Yun lamang po yung ating gagawin, yun lang po ang ating sasabihin. No more, no less. Ano po? Kaya nga po, yung ating pong commitment sa Lord, lagi po nating i-renew. Lagi po nating alalahanin. Lagi po nating balik-balikan na Lord, ito po yung aking renewal, ito po yung aking pangako. Ito po yung aking commitment sa'yo. Renewed ang mind mo, may commitment ka. Ay, grabe. Grabe po yung pagkilos ng Diyos. Alam po natin na mapapagtagumpayan. Mahirap po. Napakahirap po sapagkat tayo po ay nasa isang sitwasyon na napakarami pong temptation. Pero ang Lord natin, kapag umasa po tayo sa Kanya, kapag umasa po tayo sa kapangyarihan ng Panginoon, He is so powerful. He is so powerful para po tayo po ay iligtas sa lahat ng temptation na ito. Ang naandun lang po yung ating willingness, yung ating renewed mind, yung ating flexible mind, yun pong ating commitment sa Kanya na naandun na, Lord, ano man ang mangyari, mananatili ako na tapat sa aking commitment sa iyo, sa aking pangako sa iyo. Kaya po sa umaga pong ito ay ang nais po ng Panginoon sa buhay ng bawat isa ay manatili po yung ating tayo po ay magpatuloy. Sapagkat sabi nga po doon, this is the last hour ng ating buhay at malapit na po talagang dumating ang ating Panginoon. Kaya po, yung mga bagay na lagi nating priority, napatunayan po natin ang lahat ng material na bagay, ang lahat ng meron tayo sa mundong ito ay walang kabuluhan. Sapagkat sabi nga po doon, kapag itong pandemic na tumama po sa atin ay grabe ang yung sabi nga po doon, grabe po ang naging kapahayagan ng sitwasyong ito, itong COVID-19 na ito. Ano pong sinabi doon? Kahit anong kapangyarihan mo, kahit nagaano kakayaman,
Hindi kaya niyang ipagtanggol, hindi niya kayang iligtas ang iyong buhay. Tanging Diyos lamang po ang makakagawa ng lahat ng iyon. Ano? At ang sabi po dito sa ikatlo, ay nakailangan po kung tayo daw po ay meron ng renewed and flexible mind, meron po tayong decisive commitment sa ating Lord. Ang kinakailangan po natin, magkaroon po tayo ng motivated action. Motivated action. Kapag sinabi po nga, sabi nga po doon ay yung maayos po na pagkilos. Yung motivated po, yung ating mga galaw, yung ating mga kilos, ano po. At naandun po yung sabi po doon ay naandun po yung magandang resulta ng ating mga ginagawa. Nakikita po ang isang taong binago ng Diyos kapag sa way po ng kanyang pag-iisip, sa way po ng kanyang pananalita, sa way po ng kanyang pagkilos at paggawa. Ano ba yung laging lumalabas sa kanyang bibig? Paano ba siya, paano po ba yung mga pananaw niya? Paano po ba siya magsalita? Paano po ba siya kumilos? Paano po siya kumalaw? At paano po ba siya maka-encourage ng buhay ng bawat isa, ng isang tao, ng buhay ng iba? Ano po? At ang sabi po doon, motivated action is someone who is eager to accomplish a goal. Ibig sabihin pala yung motivated action, ibig sabihin po, kinakailangan laging may na-accomplish ka na layunin mo, yung goal mo, yung naisin mo. Even po sa gawain sa ministry ng Lord, kinakailangan hindi ka puro pasimula. Kinakailangan po may na-accomplish ang bawat isa. At base po dun sa accomplishment mong yon, base po dun sa resulta ng ating mga gawa, dun po nakikilala ang tunay na binago ng ating Panginoon. Ano ba yung accomplishment? Ano ba yung naging resulta nung gawain o nung isang responsibilidad na ibinigay sa iyo? Yun pong pagbabago ng buhay, bagamat ito po ay nanggagaling sa Panginoon. Ito po ay personal nating desisyon. Sabi nga po doon, tayo po ay may free will. Ngunit kung lagi po tayong magpapadala sa tukso, kahit po tayo'y binago na ng Panginoon, kahit po tayo ay nandun na yung faith natin, kahit tinanggap na natin ng Panginoon, kapag hindi po tayo naging firm sa ating mga desisyon, sa ating pagkilos, sa ating pag-iisip, naandun po yung chance na talagang tayo ay matukso. Naandun po yung chance na tayo po ay hindi po makapagpatuloy at magawa pa rin natin yung dati nating ginagawa. Pero dahil po motivated tayo, dahil po may maayos tayong kaisipan, tayo po ay nakipag-commit sa Diyos at tayo po ngayon ay gumagawa at ang nais po natin ay ma-accomplish po natin yung ating pong mga layunin at naisin, naandun po na ang Diyos po ay laging nagbibigay sa atin ng lakas para pagtagumpayin ito. Sabi po doon, can control their action, willing to learn new things that is acceptable to Him. Tayo po ay kaisa naman, hindi po natin sabihin na, ay, ako ay graduate sa Bible School. Napakarami kong alam pagtungkol sa salita ng Diyos. Napakarami kong napatanggap sa Panginoon. Napakarami kong nabago ang buhay. Napakarami kong naipanalo na laban. Napakarami kong napagtagumpayan na challenges. At napakarami kong achievement bilang lingkod ng Diyos. Maaari pong well and good yung mga ganung bagay, pero hindi po doon natatapos sapagkat ang bawat araw po ay pag-aaral para po sa kaluguran ng ating Panginoon. Hindi po titigil ang ating pagtanggap ng mga panibagong revelasyon galing sa Diyos dahil ikaw ay magaling na, ikaw ay well-versed na pagdating sa salita, kundi lagi daw po sa bawat umaga ng ating buhay, i-empty natin ang ating buhay para po ito'y malagyan ng mga magaganda pang bagay, magaganda pang kapahayagan. Kasi kapag sinabi po natin sa Lord na, Lord, okay na ako, punong-puno na ako ng pangako, ako almost na, sa ulo ko na ang iyong salita, hindi naman ako, gumagawa naman lagi ako ng tama, at ako naman ay marami ng achievements, para pong may kasama na po yung pagmamalaki sa Lord. Pero dahil po, kapag sinabi natin lagi sa araw-araw na, Lord, wala naman akong kayang magawa, pero ikaw, marami kang pwedeng magawa sa aking buhay. Bigyan mo po ako ng mga panibago mong kapahayagan para lagi ko pong magawa ang iyong kalooban.
Surrendered everything unto God, para po lahat po ng ating gagawin ay atin pong isang guni sa Panginoon para po lagi tayong magtagumpay sa lahat ng ating gagawin. Kapag po lagi nating sinabi na okay na ako, maayos na ako, ginagawa ko naman ang kalooban ng Lord. At hindi po natin hindi po tayo excited sa bawat umaga na, Lord, ano ba ang nais mong gawin ko? Ano ba ang kapahayagan mo sa umagang ito, sa araw na ito para sa akin? Kaya nga po, sa ating pong buhay, makikita po tayo talagang binago ng ating Panginoon. At pwede po maging katanggap-tanggap ang ating buhay kapag po tayo ay lagi po nating ina-acknowledge na kung wala ang kapangyarihan ng ating Panginoon, wala po tayong magagawa. Makikita po ang ating tunay na relasyon sa Diyos, tunay na nakilala natin ang Panginoon bilang Diyos at sarili nating tagapagligtas kapag po nakita po yung resulta ng ating mga ginawa. Paano ka namumuhay, kapatid? Paano ka nagsasalita? Paano mo ini-apply ang lahat ng kapahayagan ng ating Panginoon? Ang sabi po sa James chapter 1 verse 24. Sabi po doon sa James chapter 1 verse 2 to 4 rather. Sorry po. James chapter 1 verse 2 to 4. Ang sabi po dito, consider it pure joy, my brothers, whenever you face trials of many kinds, because you know that the testing of your faith develops perseverance. Perseverance must finish to its work so that you may be matured and complete, not lacking anything. Ulitin ko po, sabi po doon sa James chapter 1 verse 2 to 4, ang sabi po doon, consider it pure joy, brothers, whenever you face trials of many kinds, because you know that the testing of your faith develops perseverance. Perseverance must finish its work so that you may be matured and complete, not lacking anything. Kaya po sabi po doon, mga kapatid, magalak kayo kapag kayo'y dumaranas ng iba't ibang pagsubok sapagkat alam ninyong, sabi po doon, lalong magiging matatag ang inyong pananampalataya matapos ninyong mapagtagumpayan ang mga pagsubok na iyan. At dahil dapat kayong magpakatatag hanggang wakas upang kayo'y maging ganap at walang pagkukulang. Praise God. Purihin po ang Diyos sa umagang ito sapagkat ito po'y nagpapaalaala sa atin na yun pong ating lahat ng sakripisyo, yun lahat po ng ating mga ginagawa na pag-iwas sa lahat ng klase ng tukso, yung katagumpayan na lagi nating nararanasan ay lagi pong magbigay sa atin ng kagalakan. Meron pong may mga cases po na pagtagumpayan mo nga ang isang bagay na ito, pero parang hinang-hina ka. Pero parang sasabihin mo, Lord, ayaw ko na. Ayaw ko na nung ganon. Nahihirapan po ako. Baka hindi ko po magpagtagumpayan sa susunod. Baka hindi ko po makaya sa susunod, kaya wag mo na pong uulitin. No. Ang kailangan po nating sabihin, Lord, salamat. Dahil sinamahan mo ako na pagtagumpayan ko po yun. At kung ano man po ang tumating na pagsubok muli sa aking buhay, samahan mo po ako. Samahan mo po akong patuloy na maging matatag, patuloy na magtagumpay. Alam po namin na ang aming buhay ay punong-puno ng challenges, pero kayang-kaya po namin pagtagumpayan dahil lagi ka naming kasama. Kaya wag mo po kaming iiwanan. Kapag dumating po yung punto, ito po yung pagminsan sinasabi ko, Lord, kapag dumating yung punto na parang gusto naming lumayo, lagi mo po kaming hilahin, lagi mo po kaming yakapin, at huwag mo pong payagan na mangyari po yung mga bagay na yon. Sapagkat ang aming puso, ang nais lamang po namin ay makasunod sa iyong kalooban. Purihin po ang Diyos sa umagang ito. Purihin po ang Diyos sapagkat sa umaga pong ito ay nagpapaalaala po ang ating Panginoon na kinakailangang mabago po yung ating buhay. Kung ito yung dati mong buhay, na alam mo na hindi nakakalugod. Kung yung dati mong buhay ay nakakasakit ka ng kapwa, yung dati mong buhay ay nagdudulot sa iyo ng kapahamakan, yung dati mong buhay ay nakakagawa ka ng mga bagay na alam mo na sa sarili mo na mali, na hindi dapat. Pero sabi nga po doon, idinidepensa ng kaisipan mo na okay lang, bakit yung iba?
Alam mong hindi na tama pang mga magulang kapatid. It's about time na lumapit tayo sa Diyos. It's about time na hanapin po natin ang mga bagay na magbibigay sa atin ng katahimikan, ng kapayapaan. It's about time na isuko na po natin ang ating buhay sa ating Panginoon. We need to renew our mind. We need to have a commitment, decisive commitment to our God. We need to be motivate in our action. Lahat po ng ating gagawin, kinakailangan po bilang mga taong naliliwanagan na dapat po natin itong isang gunit lagi sa kalooban ng ating Panginoon. Ito bang aking ginagawa? Matutuwa bang Diyos? Ito bang aking iniisip? Ito bang aking, sabi nga, laman ng aking puso ay magbibigay ng kaluguran sa Diyos? Para po yung ating buhay na yun ay maging kalugod-lugod na handog sa ating Panginoon. Kung hindi, mga magulang kapatid, ang akin pong encouragement, talikuran po natin 180 degrees ang mga bagay po na nagbibigay o nagdudulot po sa atin ng kapahamakan ng buhay. Bagkus ay magpatuloy tayo na sabi nga po doon ay lakaran ang hangganan patungo po sa kaluwalhatian at kalooban ng ating Panginoon. At ang huli ko pong verse na babanggitin sa umagang ito bilang po katulungan na bilang po encouragement sa bawat isa, sa mga taong naliliwanagan na, sa mga taong binago na, at sa mga taong nagnanais po na mabago ang kanilang buhay. Ang sabi po sa 1 Corinthians 15:58, ano po ang sabi po sa 1 Corinthians 15:58? Ito po ay babasahin ko sa Tagalog para po magbigay po ng, sabi nga po doon, rema sa ating puso. Ang sabi po doon, kaya nga mga kapatid, magpakatatag kayo at huwag matitinag. Magpakasipag kayo sa gawain para sa Panginoon. Yamang alam ninyong di nasasayang ang inyong pagpapagal sa Kanya. Yun pong ating naisin lagi, yung design ng puso natin na lagi pong makasunod sa kalooban ng Lord. Ito po'y hindi mawawala ng kabuluhan. Yun pong paglayo natin sa anumang klase ng tukso at pagsubok sa buhay. Ito po'y hindi mawawala ng kabuluhan. Yung paggawa po natin ng mabuti, ito po'y hindi mawawala ng kabuluhan. Yung pagsunod po natin kahit mahirap, may mga pastor po tayo na napapa-assign sa malalayong lugar na nasasakripisyo ang kanilang pamilya. May mga manggagawa po tayo na napupunta sa isang lugar na hindi nila gusto. Pero dahil sa sakripisyo nila at pagmamahal sa Panginoon, nagagawa nilang sumunod. Ito pong lahat ng ito'y hindi mawawala ng kabuluhan. Yun pong pagbibigay po natin ng pag-asa sa mga walang pag-asa, yung pagtulong po natin sa mga nangangailangan, yung pong pagbibigay natin ng loob sa mga nawawalan ng pag-asa, dun sa mga nangihina, yung mga buhay pong naaayos natin sa pamamagitan po ng salita ng Diyos, sa pamamagitan po ng encouragement, sa pamamagitan po ng ating panalangin at pagdama, pagpapakita ng ating pagmamahal sa kanila. Ang lahat pong ito'y hindi mawawala ng kabuluhan sapagkat our God is a great rewarder. Ano po? Siya po yung dakila na dakila sa lahat na magre-reward ng lahat ng ating ginagawa. Sabi nga po doon sa isang salita ng Panginoon, hindi na natin kailangan na ipaliwanag pa. Hindi na po natin kailangan na sabihin pa na, Lord, ito po yung aking kapwa, yun pong si ganito ang ginagawa. Naku, para po tayo nagsusumbong sa Diyos. Dahil sabi po ng Panginoon, alam ko at kilala ko kung ano ang nasa kaluban at isipan ng bawat isa. Hindi na kailangan may magpaliwanag pa. Kilala po tayo ng Panginoon simula ulo hanggang paa. Alam po ng Diyos ang laman ng ating puso at isipan. Alam po ng Panginoon ang ating mga ikinikilos. Hindi po natin kayang dayain ng Diyos. Kaya po, sa oras pong ito, tayo po ay mag-ingat. Mag-ingat po sa ating mga iniisip, sa ating mga kinikilos. At lagi po nating sabihin, Lord, renewed my life. Renewed my life, renewed my mind, renewed my action, renewed my heart, renewed my spirit, my soul, na ito po ay lahat lamang ay naaayon sa iyong kaluguran, sa iyong naisin, sa iyong kalooban.
At alam ko po na kapag po lagi tayong nakadepende sa pagkilos ng ating Panginoon, wala pong imposible. Kayang-kaya po tayong tulungan ng ating Panginoon. Kayang-kaya po nating magpagtagumpayan ang lahat po ng challenges na meron sa mundong ito para po tayo makapagpatuloy sa pagsunod sa ating Diyos na buhay. Muli po sa umagang ito, yan po yung kapahayagan ng Diyos at ang dalangin ko po, ang lahat ay natuto, napagpala. At salamat po sapagkat marami pa po na ibibigay sa ating kapahayagan ang Diyos sa araw-araw po na ating pagbubulay-bulay dito po sa Morning Devotion, Tinig ng Pag-asa. Muli po tayo ay manalangin para sa kapurihan at kaluwalhatian ng Panginoon at ang iniiwan ko po, patuloy tayong sumunod, patuloy po tayong magpabago at patuloy po nating paglabanan ang lahat ng tukso na atin po na nararanasan sa araw-araw. Tayo po yung manalangin. Father God, in the name of Jesus, with the power and the mighty moving of your Holy Spirit, tunay nga po Panginoon na sa umagang ito kami nagpapasalamat sa salita mo na aming pinagbulay-bulayan. Salamat po sapagkat kami po'y binigyan mo ng renewed and flexible mind. Binigyan mo po kami ng decisive commitment sa iyo. Minotivate mo po ang aming action, O God. We have a motivated action, O God, kung saan patuloy po kaming makakasunod sa iyong kalooban at patuloy naming maipakikita ang pagbabago ng aming buhay. Salamat, Panginoon, sapagkat hindi ka tumitigil ng pagkilos sa buhay ng bawat isa at magbigay lagi ng mga panibagong kapahayagan. And Lord, salamat po sapagkat kami po, Panginoon, ay nagagawa naming magpatuloy at gawin ang iyong kalooban sapagkat ikaw ay may lakas na ibinigay sa amin, may panibagong buhay na ipinigay sa amin, binagong buhay, O God, sapagkat ang lahat ng ito hindi namin kayang gawin kung hindi mo kami tutulungan. Salamat po, Panginoon, sa aming salitang pinagbulay-bulayan. Ikaw po ang aming naging ang iyong banal na spirito, ang amin pong naging tagapagturo. And Lord, sa lahat po, Panginoon, ang nakasubaybay, nakapakinig. Lord, salamat sapagkat ito po, Panginoon, na isang binhi na matatanim sa kanilang puso. Ito po yung kanilang isang paalaala sa buhay ng bawat isa kung paano kami makakapamuhay ng may katwiran at kabanalan sa iyo. Salamat, Panginoon, sa araw-araw po naming buhay. Pangunahan mo po kami. At tunay nga po, O Diyos, na lagi mo pong pakialaman ng aming buhay at upang kami po ay mapagtagumpayan po namin anumang hamon ng aming mararanasan, anumang trials, anumang challenges na mararanasan namin, wag mo po kami, Lord, iiwan, O God. Lagi po namin bakapang iyong kapangyarihan ng iyong banal na spirito upang sa araw-araw po namin na amin pong mararanasan, lagi po kaming magtatagumpay dahil kasama ka namin. Salamat po, ang dalangin po namin, lalo pang maraming makapanood, makapakinig ng morning devotion na ito, Tinig ng Pag-asa, at ito po ay naging isang magandang inspirasyon at tulong sa lahat po ng mga nakakapakinig. Marami pong salamat, Panginoon, sapagkat hindi po namin kayang tawaran ang tulong mo at ang pagbabago ng buhay na ipinagkaloob po sa bawat isa. Lord, ang lahat po ng nakikinig, ito man po ay nasa tahanan, saan mang lugar sila naroroon, patuloy mo silang ingatan, gabayan, at anuman po ang kahilingan nila sa iyo, O God, ay ipagkaloob mo. At tunay nga po, Panginoon, na kami patuloy na makapamuhay ng may kabanalan, ng may katwiran at ng naaayon sa iyong kalooban, na wala po kaming masasaktan, maargabyado, at tunay nga po, O Diyos, na matatakpakang karapatan ng bawat isa, O God. Lord, salamat, Panginoon. Masunod po namin lagi ang iyong kalooban at mangyari ang inaisin mo sa aming buhay. Salamat, O Diyos. To you all the highest praises, glory and thanksgiving. In Jesus' name, these things we pray. Amen and amen. Muli po, magandang umaga at pagpalain lagi tayo ng ating Panginoon at mapapamuhay ng naaayon sa kanyang kalooban. God bless us. Lingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi linto, patuloy lamang sa iyo. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa
aking hamon, ikaw pa rin ang Panginoon. Tatapusin ang takbuhin sa kahanan.